What's up, mga kabilet? Magsalita! 1, 2, 3, go! What's up, mga kabilet? Good morning mga kabilets, here in Bilet Files TV. At today, I'm going out with my kumare at siya yung aking driver, Joe, and slash kumare. And kasi sira yung tricycle ko. So anyways, we're going to Floridablanca. May inquire lang kami. So, wearing mask. Eh, mag-isa lang ako, pwede naman alisin. And then, yan yung papunta sa Florida. Oops, hindi po Florida, USA. Floridablanca Pampanga. And the first stop, yung una namin pupuntahan ay sa Cervico, next to Motor Trade. But unfortunately, nakasarado po sila today. So, we decided to go to Chuson Supermarket sa Kabayanan. Titingin lang kami kung makakapasok. So, this is the Chuson Supermarket here in Floridablanca, Pampanga. This is the new normal. Kailangan ng quarantine pass and everything. And then social distancing, of course. Dapat po laot-laot, dikit-dikit. Normal, maraming tao talaga, maraming nagtitinda. Wow, may pila, oh. Look. Hello, kuya. Private service. Meron pong namamasada. Ayan. May namamasada na. Wow. Silang lahat. Dito. Oo, punta tayo kay ano. Hindi ka na lang ng ano mo. Wow. Asan? Sali na kang kasirola. Yung nabasag ko. Nabasag ko. Ayan. Wala yung may kutsu, no? Parang ano na yung ano no? Ano yung gamit? Ano talaga dito? Parang gusto ko to salamin, nakakapayat. Nakakapayat yata yung salamin. Kasi hindi nakakatangkay. Tinda. And meron din silang grocery store, sari-sari store. Punta ako ng sari-sari, bumili ng patis at asukal at lighter. Kami sali na lang online din. Kami sali na lang online. Yun na yung mga mamahalin na kayo. Wow, ang ganda. Ito sa center table na rin.
Nako, ang dami mong mabibili dito. Kailangan lang matyaga kayong mamili. At take note, mainit. Ating kang ulam, Max? Nagluto na kang ulam? Pabili po. Pabili nga akong tintag. Ay, wala pa. Bakit? What happened? Yun na lang. Dalawang order. Yes, Miguel. Here we go. So, here I am in our place. Hi, Rex. Uy, Rex. Ito na po ako sa aming small house. Zyra! Yung mga pets ko. And that's all for today, mga kabilets. Thank you for watching. And you do have a great day. Bye for now.